Sa Grade 88 Corporation na ang swerte ay nandito. Sa bawat taya, pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grade 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grade 88 na tayo. Sa Grade 88 Corporation na ang swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grade 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grade 88 na tayo. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo. Baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay giginhawa, kapwa-tao asenso. Nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao. Sa larong ito, lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. PCSO Lotto. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCSO puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Taklansan ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Pusong panalo. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan. O tanggap ang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO. Kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Para na't tangkilikin at ating laruin. Lotto games sa kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makagasgas ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo. Baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto.
asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. PCS o Lotto. Huwag malulungkot, huwag mangangamba sa mga Magandang tanghali po sa inyong lahat. Simulan na po natin ang unang upload para sa draw number 3082. Pangasinan, let's play small on lottery. I'm ready. First winning number ay 32. Number 32. Babalik natin ito ang isang sa pangalawang pagpili. I'm ready. Ang second winning number ay 30. Number 30. Official winning combination for our Club Club Noon Draw today, January 9, 2025 are numbers 32 and 30. 32, 30 in exact order. Congratulations po sa lahat ng nanalo. Ako po muli si Nerissa Velasquez, balik natin katunaan PCSO, hindi mo sa pagtulong. Maraming salamat. Official result for January 9, 2025 Club Club Noon Draw are numbers 32 and 30. Numbers 32 and 30 in exact order. Bagong small town lottery, aking hawakan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Halina tayo nang maglaro ng Lotto. Tala nito'y milyong-milyong pa premyo. Araw-araw bumili ng tiket